Magandang hapon po sa inyo lahat. Ito, nagbabalik na naman po si Inday. Wala akong pasok ngayon. So nasa bahay lang. O, teka, mamaya may imimit ako. Yung friend ko malapit dito sa bahay. Nagiya siya, punta daw kami sa thrift store. Sabi ko, sige, day off ko naman ngayon eh. At saka wala naman akong gagawin. So, mamaya iniintay ko lang yung text niya. Magmi-meet kami dito. And then, pupunta kami sa thrift store. Ewan ko kung pwede kong dalhin tong camera kung masyadong malaki kasi mabigat siya eh. So, try kong dalhin yung isa kong camera at try kong mag-video. Kahit konting video, try kong mag-video sa thrift store mamaya. Kasama ko yung friend ko. Nung Sabado pala, na-receive ko na ulit yung monthly beauty subscription box ko. Yung Boxycharm. I drop it. Oh my God. Ito yung box niya. Yay! Ayan siya. So, nakalimutan ko. Every time I receive my Boxycharm, get me excited and I open it orally. So, yun yung loob niya. Kita ko sa'yo. Ano ba yung nahulog? Nahulog yung lipstick. So, ito yung lipstick, yung first. Ewan ko kung mag-focus siya. Ayan, nag-focus siya. Ayan. Ang pangalan niya is Smash Box. Be legendary triple tone lipstick. Oh, triple tone lipstick. Sabi triple tone lipstick daw siya. Oh, ang cute ng ang cute ng lagayan niya. Cute. Hala, ang ganda-ganda ng kulay. Ayan yung kulay niya. Kaya pala triple. Kasi yung kulay niya, ayan. Tingnan natin kung mag-focus siya. There you go. Ayan yung kulay niya. Ang ganda. Wow. I'm excited ako dito. Ang ganda. Ano kayang kulay nito? Tapos, iyan yung una na lipstick. Ang sumunod, ito yung excited ako eh. Tingnan natin kung mag-focus yan. Eyeshadow siya. Party Animal. Ayan yung kulay niya. Hala, ang gaganda. Tingnan natin kung mag-focus. Actually, sinatch ko na to sa kamay ko eh. Ang gaganda ng kulay niya. Yung paborito ko yung paborito ko yung pink, may glitter siya. Actually lahat naman magaganda eh. Yung green, blue, basta lahat siya magaganda. Excited akong paglaruan to. Tapos ang ganda pa ng ano niya. Ganda niya ng packaging niya. Yan sa likod. May focus. Tapos yung sumunod, ito rin. Ito, nakaka-excited din to. Tignan natin kung mag-focus siya. Ayan. Full lashes siya, pero di ako marunong maglagay nito. Pero try natin para matuto tayo. Try natin next time to. Full lashes. Oh, excited. Ang ganda, actually, ang ganda ng ano niya, ang haba niya. Tsaka ang itim. Tignan natin mag-focus. Yan. Ang ganda. Tapos sumunod, ano to? Wonder Beauty. Tingnan mo kung nakikita. Tingnan natin kung i-focus. Yan. Wonder Beauty Gold Eye Mask. Ooh. Tsaka tatlo siya. 1, 2, 3. Try ko ito mamaya bago ako matulog. Tsaka ito rin. Ano to? EDC New York Organic Infused Age Defying Nail Treatment Essential. Ayan. Nail polish treatment siya. Ooh. Hindi ko pa nakita yung loob nito. Tingnan natin kung anong itsura ng loob niya. Hala. Oil talaga siya. Oil talaga siya. Oil. Oh my God. Gusto ko itry ito.
Pang ano daw siya, treatment sa nails. So, try natin yan. Ang dami. Tapos, the last one. Ano to? Bang Beauty. Bang Beauty. Tapos, sa likod yan. Tingnan natin kung ano. Ay, buksan ko na pala to eh. Ano siya? Chocolate gel eyeliner. Ang ganda ng ano, ng lagayan. Ganda ng lagayan niya. Kaya ito sa likod. Yan. Ito yung ano. Actually, na ano ko na to eh. Yan siya. Brown. Chocolate brown. Chocolate brown siya. Actually, ano, trinay ko na to isang beses sa eyebrows ko. Okay naman siya. Kaya lang, masyado siyang parang ano, red na may pagka-chocolate. So, hindi match ng hair color ko. Pero maganda siya. So, I got 1, 2, 3, 4, 5, 6. Excited ako. Excited. Paglaruan natin yan lahat. Tingnan natin. Tapos may ano dito. May papel siya. Tapos nakalagay lahat ng items. Tapos kung magkano siya. Kung ano siya. Anong pangalan niya. Ito daw na Laura Lee Los Angeles Party Animal Eyeshadow Palette. Dare to be live to the party with Laura D. Los Angeles Party Animal Palette. These 6 stunning shades create bold, colorful look, leaving you ready for a night of fun. Oh, ang ano pala to? Night party. This one. It says $19 for this one. Tapos House of Lashes. Tapos yung House of Lashes, $9 to $12 siya for this one. Add length and dimension to your makeup look with your new favorite lashes, cruelty-free, high quality, and long-lasting. These lashes provide up to 15 wear and will be the talk of every party. Smashback assorted lip product. Ito daw na smashbacks. Sabi dito, create bold, beautiful look with your new smashback lip product. This pigmented loaded colorful glides in just one swipe, getting out to the door and into the party quicker. Oh, shade and finishes may vary. Ooh, so this one cost $21 or $24, sabi dito. Ito naman na Wonder Baggage Claim Gold Eye Mask. Ito. After a night of partying, who doesn't love a good eye mask? This gold foil under eye mask brighten, hydrate, and reduce the appearance of dark circle. The hyaluronic acid blemishes the appearance of wrinkles, while aloe leaf extract and lavender oil control and soothe your under eye. Oh, excited ako dito sa eye mask na to, gold eye mask. Sumunod naman yung Bang Beauty Chocolate Eyeliner. Use is at an eyeliner, eyeshadow base, or even to touch up your brows. This creamy chocolate tone pomade is the ultimate triple treat. And then sabi dito, ano daw siya? $22 for this Bang Beauty Chocolate Eyeliner. The last one is the 80C Sweet Almond Cuticle Oil. This one. Treat yourself, your nails, and your cuticle after a night out. This lightweight, non-greasy oil is formulated with vitamin E, C, sweet almond, and jojoba oil that are blended together to create a luxurious treatment that soften the cuticles, moisturizes, and hydrates the nails. Ooh. And it cost $18 for this one. Yeah. Ngayong monthly box from Boxycharm,
Ang ganda-ganda lahat na subukan ko to lahat. I'm so excited for all this product to try it on. But yay, I'm gonna start play with it. This eye gold mask. Mamayang gabi subukan ko to bago ako matulog. Try natin to. Intay ko lang yung friend ko mag-text kasi pupunta kami sa thrift store na malapit dito sa bahay. Magti-thrifted kami. So, we'll see kung maka-video ako ng kahit pa paano konti. Kahit na ano-ano na video lang. Ewan ko, basta I like facing the camera. I like talking to camera. I like taking pictures. Maraming salamat po and I will see you later. So, mabigat tong camera ko, malaki siya masyado at saka hindi siya kasya sa purse ko. So, try kong dalahin tong handy cute camera ko. Ito yung luma kong camera, pero maganda siya. Tsaka nagsusum siya ng talagang bonggang zoom. So, ito ang dadalhin ko mamaya. Try ko at least paanong mag-video kahit konti. Pag punta namin sa thrift store ng friend ko. So, yeah. Samsung to eh. Yeah, nasusum siya ng sobrang hanggang, I think, 21.0 zoom. So, minsan pag, halimbawa, tawag dito, kasi itong black kong camera, yung bago kong camera, yung lens niya, hindi masyadong nasuzoom ng malayuan. Kailangan ko pang bumili ng another extra lens para at least ma-zoom ko siya. So, pag halimbawa, may gusto akong picture na malayo, ito yung ginagamit ko. Talagang, at saka ang ganda rin ng quality nito. Samsung Smart Camera. Pwede mo siyang i-transfer sa phone mo kasi through wifi din siya. Kaya yeah, this is my favorite second camera. I always use when taking picture, zoom taking picture. Ito yung dadalhin ko mamaya sa store. Kate-text niya lang, padedeen niya lang daw muna yung anak niya, tapos on the way na siya. Yay! Magti-thrifted kami ngayon, excited. Tingnan natin kung ano pwede nating mabili mamaya sa store. Ilalagay ko na to sa pouch ko para hindi ko makalimutan. So, may kwento ako sa inyo. Nung last Thursday ata, Wednesday, pumunta ako sa thrift store malapit dito sa bahay. Nilakad ko lang. So, ito ang kinaganda. Tingnan nyo. Ayan pala yung camera ko, yung microphone. Sabi sa akin ng cashier, ang swerte ko daw. Kasi nga nung start niyang niring na yung mga items na nabili ko. Sabi niya dito sa sunglasses na to, ang swerte ko daw. Kasi ang ganda-ganda. Alam mo niyo ba, parang hindi pa siya, bago pa siya, hindi pa gamit. And, tawag dito, ano siya, Guess sunglasses. Ewan ko kung makikita niyo yung ano niya. Tingnan natin kung i-zoom natin ng konti. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh, Guess sunglasses. Ooh. Ang cute. Tuwang-tuwa nga ako nung nakita ko sa I'm definitely gonna yung nakita ko sa sabi ko, I'm getting it. Ang cute. Ayan siya, oh. Hala, ang ganda niya talaga. Alam niyo kung magkano lang to? $2.
Yay! Diba? Ang ganda. Ang cute-cute. Teka nga, magbibihis muna ako kasi baka ano, yung friend ko nandyan na siya. Sige, magbibihis na ako at babalik ako. Okay? So, may kwento ako sa inyo. Nung last Thursday ata, Wednesday, pumunta ako sa thrift store malapit dito sa bahay. Nilakad ko lang. So, ito ang kinaganda. Tingnan nyo. Ayan pala yung camera ko, yung microphone. Sabi sa akin ng cashier, ang swerte ko daw. Kasi nga, nung start niyang niring na yung mga items na nabili ko. Sabi niya dito sa sunglasses na to, ang swerte ko daw. Kasi ang ganda-ganda. Alam mo niyo ba, parang hindi pa siya, bago pa siya, hindi pa gamit. And, tawag dito, ano siya, Guess sunglasses. Ewan ko kung makikita niyo yung ano niya. Tingnan natin kung i-zoom natin ng konti. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh, Guess sunglasses. Ooh. Ang cute. Tuwang-tuwa nga ako nung nakita ko. So, I'm definitely gonna have this. I'm definitely gonna have one. Sabi ko, yung nakita ko, sabi ko, I'm getting it. Ang cute. Ayan siya, oh. Hala, ang ganda niya talaga. Alam niyo kung magkano lang to? $2. Yay! Diba? Ang ganda. Ang cute-cute. Teka nga, magbibihis muna ako kasi baka ano, yung friend ko nandyan na siya. Sige, magbibihis na ako at babalik ako. Okay? So, may kwento ako sa inyo. Nung last Thursday ata, Wednesday, pumunta ako sa thrift store malapit dito sa bahay. Nilakad ko lang. So, ito ang kinaganda. Tingnan nyo. Ayan pala yung camera ko, yung microphone. Sabi sa akin ng cashier, ang swerte ko daw. Kasi nga, nung start niyang niring na yung mga items na nabili ko. Sabi niya dito sa sunglasses na to, ang swerte ko daw. Kasi ang ganda-ganda. Alam mo niyo ba, parang hindi pa siya, bago pa siya, hindi pa gamit. And, tawag dito, ano siya, Guess sunglasses. Ewan ko kung makikita niyo yung ano niya. Tingnan natin kung i-zoom natin ng konti. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh, Guess sunglasses. Ooh. Ang cute. Tuwang-tuwa nga ako nung nakita ko. So, I'm definitely gonna have this. I'm definitely gonna have one. Sabi ko, yung nakita ko, sabi ko, I'm getting it. Ang cute. Ayan siya, oh. Hala, ang ganda niya talaga. Alam niyo kung magkano lang to? $2. Yay! Diba? Ang ganda. Ang cute-cute. Teka nga, magbibihis muna ako kasi baka ano, yung friend ko nandyan na siya. Sige, magbibihis na ako at babalik ako. Okay? Magkwentuhan muna tayo. Paalis na daw sila. Dadaan daw sila sa bahay. So, si Dan tulog na. Nakatulog na siya. Oops. Ayan yung computer. Nakabukas pa rin. Tapos, doon sa side. Ayan yung computer ko. Ang ganda ng computer niya, oh. Update niya lang ng computer niya. May ilaw. Yung electric fan sa loob, may ilaw. At saka nag-change din siya ng color. Tingnan natin kung ipakita ko sa inyo paano. Ayan, oh. May iba yung kulay. Mamaya mag-iiba yung kulay niyan. Tingnan natin kung anong kulay. Oh, ayan, nag-iba siya. Nag-orange ulit siya. Green, red, purple. Gusto ko rin yan. Ayan, nag-green na ulit. Green na naman siya. Makikita mo siya kasi tinted glass siya. Mamaya magbabago na naman yung kulay niya.
ilang minuto kayo para mag-change. Ayan, blow na siya. Blow na yung kulay niya. Purple! Tignan nyo, nagpapago yung kulay. Cute! So, ayan yung computer niya. Yung computer niya, yan. Naglalaro siya. May gusto maglaro yung nilalaro niya. Kasi yun yung computer niya. Tapos dito naman, ito naman yung aking computer. Nanonood ako ng Anne's vlog. Yan. So, yeah. Habang inaantay natin si Rhea, mag-video muna tayo. Ooh. Sa likod yung kitchen. Tapos, masyadong makalat dito sa bahay. But, yun yung labas. Labas ng bahay, yung mga sirang bahay. Ayan yung halaman ko. Diligan ko nga pala yan mamaya. Kasi dry na sila. Yung flowers dry na. Ewan ko ba kung nakikita nyo. Dry na siya. But yeah, antayin ko lang si Rhea and we're ready to yan lang yung ano ko, suot ko. Yan. Hello. Yan lang yung suot ko. Nag-video pa? Okay. Kala ko hindi naka-record. Kab-video ko, tapos hindi ko naman. Tapos yan yung pantalon. Ang cute ng pantalon eh. Tapos yan. Ayan. Hello. Yan. Ayan. Tapos na-flip din siya. Oops. Ayan. Na-flip siya. Hi. Ayan. That's it for today. Ganda-ganda talaga ng sunglasses. Ganda-ganda talaga. Oh, see. Okay, so stop ko na yung video na to and I will see you stop ko na tong video na to and then I will see you in the store. Bye! Ewan ko, nagdadalawang isip ako, dalhin ko tong camera o hindi. Hindi na. Dalhin ko na lang yung isa, yung maliit. Kasi mahirap mag-shopping ng tawag dito. Nung maraming dala-dala. Hindi ka makapokus mamili. Inaantay ko lang si Rhea. Daan daw sila sa bahay. Ang ganda na ng hindi na mainit masyado sa labas. Tawag dito? Pakulimlim na, wala ng araw. Hintayin ko lang yung babaeng iyon. Meet natin yung baby girl niya na cute. Papunta na daw sila dito. Hindi pa ako nakakapaglinis ng bahay. Kailangan kong maglaba. Maghugas. Ayun yung mga hugasan. Ayun yung mga hugasan. Ayun yung mga hugasan sa sink. Hindi ka pa ako nakakapaglinis. Magluluto pa ako. Ayan, Diyos ko po. Ayan, empty yung Oh, I heard my phone ding ding. Tingnan natin. Baka sirain na to. Baka sila na yun. Naiihi na ako. Oh, nandoon na daw sila. Teka nga, tingnan ko nga. Okay, wait lang. I'll see you later. So, nakauwi na ako. Hindi ako nakapag-film sa store, sa thrift store. So, nakauwi na ako. Tsaka nagluluto ako ng lumpia. Yung leftover meat lumpia, niluluto ko ngayon. Piniprito ko ngayon. Okay.
Saka ito na iba. Tapos na. Ayan, ito yung isa step. Natapos. Yan. Ito na yung iba. Naprito ko na siya. Yan na yung iba. Yan yung iba. Mag-antay lang ako matapos. Antayin ko lang siya matapos. Oops, ang ganda ng ano dito. Maya ko na lang ipakita yung lahat ng mga binili ko. Ang dami kong pinamili, ang gaganda. Maya ipapakita ko sa inyo lahat. Tapos ko lang maluto yung lumpia. Inaantay ko na lang si Dan matapos maligo and kakain na kami. Ito yung lumpia. Woo! Yan, kakain na kami. Yan yung lumpia. Yan siya. Sarap. What? You need my gems. Yeah, probably. Hanggang dito na muna. Kakain kami at I'll see you later. Hello, welcome back. Diba sabi ko sa inyo mag-film ako, i-try ko mag-film. Pero hindi ako nakapag-film kasi mahirap pala. At the same time, nagsha-shopping ka tapos mag-film ka. Hindi ka makapamili ng bibilhin mo. So, ayun, hindi ako nakapag-film. Pero, ipapakita ko sa inyo lahat ng napamili ko kanina nung nag-thrift store kami ng friend ko. Mahirap pala mag-film at the same time mamimili ka, pipili ka, so hindi ka makakonsentrate mamili kung anong magandang bilhin. So hindi ako nakapag-film sa store. But anyways, ipapakita ko sa inyo lahat ng napamili ko sa thrift store kanina. Kasama ko yung friend ko. So, yay! Excited akong ipakita sa inyo lahat ng napamili ko.
Yeah, tara, umpisahan na natin. Ayan, umpisahan na natin. Ang bigat ng plastic bag. So, ito yung pinamili ko lahat. Anda. Ayan siya. Ayan yung plastic bag niya. Ang laki. Tingnan natin kung anong mga nasa loob nito. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga pinamili ko kanina. Teka. Ano kayang unahin natin? Unahin natin yung bag. Ito yung una kong nabiling bag kanina. Ito, ang ganda. Di ba ang cute? Ayan siya. Ayan siya. Ayan yung bag. Parang holding bag lang siya. Ganyan. Ganyan siya. Ang ganda. Ang cute. So, ito nabili ko to sa Goodwill. Nabili ko to siya sa Goodwill. May tags pa nga siya. Ang ganda naman, ang ganda naman. Bath and Body Works. Ang pangalan ng nasa loob na pangalan, Bath and Body Works. Ngayon ko lang narinig yun. Ay, alam mo. Ay, hindi ko pala to sa Goodwill nabili. Sa isang thrift store na malapit sa bahay. Hindi pala sa Goodwill. Kasi naalala ko, ito nga pala yung unang binili ko sa thrift store na malapit dito sa bahay namin. So, ayan yung price niya. Kikita nyo ba? Ayan yung price niya, oh. Ayan yung price niya. $3. Ang ganda. Ang cute. Gustong gusto ko siya. Pwede itong pang OOTD. Yay! Excited to use this one. Kaya, so, $3 lang siya sa malapit na thrift store dito sa bahay. Tapos, ano pa bang nabili ko doon sa malapit na thrift store sa bahay? Ito yung, yung maganda. Ito pala yung resibo niya. Ang pangalan ng thrift store na una kong pinuntahan, Family Tree Treasure Trunk. Ito yung resibo ko kanina. Tapos may nabili akong, hindi ko alam kung lahat to gumagana, pero nasubukan ko na yung isa. Trinay kong lagyan ng battery kanina. Ninagyan ni Dan ng battery kanina. Trinay ko kung gumagana siya, kasi binili ko siya. Hindi gumagana lahat. Walang battery, siguro o sira yung battery. So ito, kanina lang ni Dan ninagyan ng battery. 1, 2, 3, 4, 5. So, nakabili ako ng 5 relo sa thrift store na malapit dito sa bahay. Yung isa, nasubukan ko na siya kasi nilagyan ni Dan kanina ng battery. Ito siya, oh. Tingnan natin kung focus siya. Ang ganda, diba? Ayan siya, oh. Ayan siya. Ayan siya sa likod. Sa likod. Parang bago pa siya, hindi pa siya nagagamit eh. Ang ganda-ganda. Parang hindi pa siya nagagamit. Uncline. Ayan, gumagana na siya. Nilagyan ni Dan ng battery kanina. Ewan ko kung nakikita niyo siyang gumagalaw. Pero, ayan, gumagana na siya. Ang ganda, diba? So, yung pangalawa, hindi ko alam kung lahat to gumagana. Tingnan natin kung lahat to gumagana. Not sure. Ayan, nice ko lang yung lighting. Parang ang pangit ng lighting dito. Hindi mapakali si Inday. Ang hirap kasi inaayos ko lang kung paano. Sobrang liwanag naman. Oh, naduling-duling na ako sa sobrang liwanag man. Tapos yung pangalawa, ito hindi ko alam. Try ko bukas kung lagyan ng battery kung gumagana siya. Sana gumana. Ayan, ang ganda. Yan yung pangalawa. Fossil. Ang ganda niya. Yan. Yan. Tsaka yung sa likod. Diba ang ganda? Ayan siya, oh. Excited ako dito. Sana gumana siya. Isa pa lang yung nilagyan ko ng battery na gumagana siya. Itong uncline. So, alam ko, ang ganda nito. Ang ganda. Medyo malaki nga lang sa kailangan ko pang iparesize kay Dan bukas. Para magkasya sa wrist ko. Kasi medyo malaki pa siya, oh. Malaki. Ang laki niya pa, oh. Sobrang luwag. Sobrang luwag. So, papa-adjust ko yan bukas kay Dan.
Tapos yung pangalawa, ito naman cute. Kailangan ko lang labahan yung strap niya kasi medyo madumi yung strap. Tingnan natin kung focus eh. Tagal naman mag-focus. Yan. Timex siya. Tapos ayun yung strap niya. Yan. Yan. Tsaka yung sa likod, ganyan siya. Ganyan yung itsura niya sa likod. 5 relo ang bili ko. Excited ako. Sana lahat gumana pag nalagyan ko siya ng battery. Tapos yung pang-apat, grabe 5 yung nabili kong relo. Yung pang-apat, ito ang cute. Malaki din siya, kailangan i-adjust yung bracelet. Pero ayan siya. Hindi ko alam, hindi ko mabasa yung ano niya, yung pangalan niya, kung anong pangalan nito. Pero ang ganda-ganda niya, oh. Tsaka yung strap niya, ito gumagalaw to, oh. Gumagalaw siya. So, ayan. Ayan din siya. Malaki nga lang yung strap, tapos yung likod. Ganyan. Ganyan siya. Ayan siya. Ang ganda. Ang cute nga eh. Ganyan siya. Ayan siya. Ang ganda kaya. Ayan siya. Kailangan ko pa siyang i-adjust yung bracelet. Tsaka, sana gumana lahat. Kasi ang gaganda eh. Cute. Tapos yung panlima, ito sakto sa wrist ko eh. Yung panlima na watch. Ito siya. Ayan. Uncline din siya. So, 2 uncline yung nabili kong watch. Hindi ko pa alam kung gumagana to. Pero yun yung ano niya. Yung bracelet niya. Saka yan yung ano niya. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan. Ayan. Yun siya. Tapos yung likod ganito. Ayan. Yan yung likod niya. Sakto lang sa wrist ko to. Sana gumana siya. Try ko bukas na lagyan ng battery. Baka gumana lahat. Naku, ang dami ko ng relo. Ayan siya. O, sakto lang sa wrist ko. Sakto lang siya sa wrist ko. Ayaw mag-focus. Ayan. Diba sakto lang sa wrist? Ang ganda. Gusto ko talaga. Gusto ko talaga to. Ito rin cute. Pareha sila uncline. Yung dalawa. Yung isa, nalagyan ko na ng battery. Okay siya. Gumagana siya. Ang ganda, diba? So, 5 yung nabili kong relo sa thrift store na malapit sa bahay. Yung, ito siya, 1, 2, 3, and then, yung nasa wrist ko. Yan. Yan yung nasa wrist ko. 5 siya. So, all, para sa $3, okay na, diba? Ito nga, ang ganda-ganda nito, oh. Tingnan natin kung mag-focus siya. $3 lang. Ang ganda-ganda na. Gusto ko talaga to, oh. Diba? Ang ganda, ah. Sana itong isa gumana rin. Pareha silang ganda. Ah! Pero gagana yan. Gagana yan. Pero okay lang kung hindi gumana. Okay lang. Pero at least, pero mas maganda kung lahat siya gumana. Ang ganda. So, yun yung nabili ko sa unang thrift store na pinuntahan namin. Hindi ko alam kung ano pa ba nabili ko doon. Oh, meron pa. Ito pala, ang tawag dito. Bumili ako ng lightweight jacket. Ito siya. Orange. With a hoodie. Yan siya. Orange. Ewan ko, ano bang kulay nito? Orange pa. Ano siya? Tawag ba? Ito. May nakita ako. Ito siya. Parang bago pa siya. Columbia jacket. Try nga natin. Hindi ko pa nga nalalabhan to, pero okay lang. Try natin. Trinay na sinubukan. I-try natin. Diba ang ganda? Uy, ang ganda. Ito lang ata yung nabili kong damit eh. Ay, meron. Diba ang cute? Ayan siya, oh. Oh, gusto ko to. So, ayan, yung nabili kong. Teka, tayo nga ako parang kita. Ayan siya, Columbia. Yan, tapos sa likod, ganyan siya, hoodie. Tapos, ganyan may pocket siya. Ito yung pocket niya. Ang cute. Tapos, ano pa ba nabili ko? Oh, may nabili pa pala akong ano.
shoes. Doon sa thrift store na unang pinunta namin malapit sa bahay. Malapit dito sa bahay. Hindi. Ang dami ko palang, ngayon ko lang nakita, ang dami ko palang pinamili ngayon. So, last na natin yung shoes doon sa first store na pinuntahan ko. Ow. Yan naman tayo, nakakangalay. Suot ko na yung jacket. Hindi ko pa nga nalaban. Okay lang yun. Tapos, ito yung next bag. May tags pa nga eh. $4. Yan, 4. So, ito ang cute niya, oh. Yan siya, oh. Yan yung bag. Diba ang cute? Oh, ganda. Tsaka pag binuksan mo siya, maliit lang siya. Ganyan. Pero maganda siya. Ano din siya? Unclined na bag. Yan. Ang cute. Gusto ko to. Ganda pag ganyan. Pang arte-arte. Ano ba yan? Excited talaga ako dito sa ano. May ano pa siya. May green. Fold nga natin. Excited talaga ako dito. Oh. Pa-adjust ko to bukas kay Dan. Itong ano. Parang hindi pa nga bagong-bago pa siya eh. Wala pang gas-gas eh. Ganda. Tapos, yung next ito, nagandahan ako siya eh. Yung ganitong bag. Yung parang slang bag siya. Ayan. Para magamit ko siya next time. Ayun siya. Ano bang pangalan nito? Proyology? Ewan ko kung sa anong brand to. Pero, ngayon ko lang siya narinig. Ano din siya, may ano pa siya, may tag pa siya. $4 din siya. Tapos sa loob, ay parang bago pa siya eh. Kasi may ito yung, di ba, kahit yung sa shoes, pag bumili ka ng bago or bag, may ganitong nakalagay. Parang bago pa siya, oh. Gusto ko siya, ang ganda. Pink na white na ano. Bago pa nga siya. Hindi pa nagagamit. So, next, ito yung exciting. Shoes. Ano ba yan? Ang hilig-hilig ko sa shoes. Ano ba yung sinuot ko na? Ang ganda naman ito. Ang lambot-lambot. So, yung shoes. Ewan ko kung makikita nyo. Ito siya. Ito yung shoes. Next, na binili kong shoes. Ang ganda, oh. Pang formal siya. Tsaka, sinukat ko na to kanina. Trinay kong ilakad-lakad. Ang ganda niya. Hindi siya mabigat. Magaan lang siya. Kaya, ang ganda. Just, ayun nga, may tag pa to siya. Ow. Nahulog sa may legs ko. Masakit. Tumama yung heel sa legs ko. Sa buto ng legs ko. Ayan pa nga, may price pa siya. O, $10. Pero maganda siya. Ayan siya, o. Tapos sa likod, ganyan yung heels niya. Ganyan, ganyan. Tingnan natin, subukan natin kung sukatin ko lang sa isang paa ko, ha. Ayan siya, oh. Ow. Ayan siya, oh. Ganda. Ayan siya. Ayan siya yung itsura niya. Ganyan. Di ba ang ganda? Ganyan yung itsura niya. Pataas-taas pa yun. Ayan yung ano. Ang dami kong 3 ata yung nabili kong shoes eh. 3 ata yung nabili kong shoes. Ayan, 3 nga yung nabili kong sapatos. Tapos yung pangalawa ito. Ito yung style niya, oh. Pero maganda siya. Ewan ko, gusto ko siya eh. Parang pang ano. Pang dress, ganyan. Ganyan siya, oh. Ganyan siya. 2. Ito yung nabili ko. Yan, yan siya. May heels ng konti. Ayan yung heels niya. Ganyan yung likod niya. Matry kong isukat sa inyo. Kung makikita nyo. Saan ba yung camera? Ayan siya, oh. Simple lang siya. Tapos yan din sa ano. Sa harap, ganyan. Tapos sa likod, ganyan. Basta maganda siya sa paa. Pag ano, suot mo na siya. Maganda siya sa paa.
Yung patlo, yung blue. Ito, ganda nito. Gusto ko rin to eh. Ayan siya, oh. Blue. Yan siya. Di ba ang cute? May ano siya. May bow. Gusto ko yung may bow na yan. Yan siya. Wala, ang dami kong shoes. Ang excited lang. Excited tuloy akong ano to. Isuot lahat. Ayan yung dalawa. Yan. Yan yung ano. Ayan yung heels niya ganyan. Sobrang ano lang, baba lang. Yan yung heels niya. Medyo ano na nga eh. Gamit na siyang medyo ano na siya gamit na. Pero okay lang. Maganda siya eh. 6.5 yung size niya. Magkano ba to? Ewan ko kung makikita nyo. $6. Ayan. $6 daw. Itong $6 itong blue shoes. Magkano to? Ito mas mahal to. Ewan ko ba? Ewan ko ba mas mahal ng konti sa blue. Ewan ko kung nakikita nyo yan. $8 tong black. So, ito, $8. So, ito yung pinaka medyo ano. Ito siya. Ito, ewan ko kung makikita nyo siya. $10 siya. So, I got 3 shoes. Ito yung isa. Sa unang thrift store na pinuntahan namin. Tsaka 5 watch. 5 watch. $3 lang yung isa nitong watch. So, 5 yung nabili ko nito. Ito na yung dalawa. Isa, 3, 1, 3, 4, 5. Yan sa nabili ko. Sana excited talaga ako. Sana lahat gumana siya. So, and then, itong bag. Itong ang bag na to. Tsaka itong pinaka-paborito ko. Cute. Ang ganda-ganda talaga nito. Ang ganda. I'm excited to do this. Ang ganda nito for OOTD. Picture pa. Tapos ang ganda nito. Tapos, alin pa ba? Ay, ito pa. Itong sling bag. Gusto ko to. Magagamit ko to pagpasok sa trabaho. Ito. Ano pa ba? Oh, ito. Itong jacket. Itong jacket palang Colombia. Ewan ko kung nakikita niyo siya. Mag-focus siya. Yan. 'Di ba ang ganda? Ang ganda pa ng kulay niya. Tsaka ito, doon din to sa first store na pinuntahan namin. Ayun siya, oh, ang ganda. Masuot kaya ito mamaya. Ang cute eh. Tapos, next, yung sumunod na, ano tawag dito, sa Goodwill naman. May nabili din ako sa Goodwill na ilang items. Nung sumunod na punta namin. Tingnan namin. Oh. Ito pa yung resibo. Lang resibo. So, ito talaga ang cute-cute nito. May ano pa nga siya, may tags pa siya, Sa Goodwill kasi ganito yung mga tag niya, may pink, may blue. Ewan ko kung nakikita niyo, ayan. Ayan yung ano niya, yung label niya. Magkano ba to? $4.99. Di ba ang cute? Ang ganda ng ano dito, tawag dito, ayan. Yung ano niya, ribbon niya, may ribbon siya. Tapos pabilog siya. Ganyan. Tapos sa ilalim. Tapos may ano siya. May ano siya. Tawag dito. Slang. Ito yung ano niya. Di ba ang ganda? Mag-shopping tayo ganyan. Di ba ang ganda niya, oh. Hala, ang ganda talaga nito. Ayan siya, ganyan siya. Ganyan siya. Ganyan siya. Ewan kung makikita nyo. Basta, cute. Ang ganda niya. Ayan siya. Hala, ang ganda naman talaga pala nito. Ang ganda-ganda. So, yan yung yung unang item sa Goodwill na nabili ko. Tapos, sunod, pag ulit, ang hilig-hilig ko sa bag. Ito, oh, ang cute nito. Yan siya, oh. Ewan ko kung makikita nyo siya.
Ayun siya, oh. Ang ganda. Tapos, pag sa likod, ganyan. Ganyan. Sa ilalim. Mga uso to ngayon, eh. Ayan, eh. Tapos, may ano siya, strap. Yan yung strap niya. Tapos, ganyan siya. Ganyan lang siya. Strap. Ganyan. Ganyan, di ba? Ang ganda, oh. Ano ba to? Magkano ba to? Ayan, may tag pa siya. Hindi ko pa natanggal lahat. Saka na lang tanggalin pag gagamitin ko na. Ang pula daw ng ano ko, oh. Ang pula daw ng lips ko, oh. Anong oras na ba? Oh, 10 o'clock na. 1 hour na lang. Mag-gym ako. Tingnan natin kung kaya pa ng powers ko. Kahit 1 hour. Ang pula daw ng lipstick ko, oh. Ang ganda ng lipstick na to. Hindi siya, tawag dito, may ibang lipstick na sticky. Siya, hindi siya sticky. Tsaka, hindi siya kumakapit. Soft siya. Yan, oh. Yun, ang ganda ng kulay. Gusto ko yan. Pagpasensyahan na po yung mukha. Mabuhay ang mga mabuhay ang mga oily. Ayun. But anyways, okay. Magpapaalam na po ko and I will see you on my next video. Bye! Thank you so much for watching. Bye!